kayong lahat? I hope all of you, everyone, have a nice day, safe and happy every day. So for today, once again, it's me, Myra, and welcome to our channel. So for today, I would like to share something to all of you, especially the ladies out there. I would like to share something DIY that I do it for myself sometimes kapag hindi ako tinatamad. And because of that, naisipan ko i-share sa inyo ngayon kung ano yung DIY na pinagagawa ko. So, if you are interested, of course, join with me and happy watching. Hello! So, ayan, let's start na po. Napakainit, kakaligo ko lang po. At naglagay lang ako ng yung colorette na lipstick. Pig-vlog ko na to dati, yung shades na to. At open window. So, ayan. Para makita ninyo ng maayos yung face ko. So, ngayon, ang i-share... take 2. Ang i-share ko sa inyo ay, gaya ng sabi ko, ay DIY nga. Ulit-ulit. Opo, DIY nga. So, before that, kailangan munang mag-alcohol ako sa kamay para malinis yung kamay, walang virus. Dahil, ipapakita ko sa inyo kung paano ko i-massage ang aking face using olive oil. Olive oil. Ang bango. Ang bango ng Hygienics 99% germ kill alcohol. Ang bango niya. Hindi ko po ito pinopromote. Disclaimer ha, yung sasabihin ko dito ay based lang on my own way, based on my experience, and wala lang, it's my pleasure na i-share ko lang sa inyo. So, for those na ma-appreciate, well, thank you so much. At sa mga hindi magugustuhan, of course, thank you pa rin kasi nanood ka, and God bless you. But anyway, spread good vibes and not hate, not to judge. So, hindi ko na papatagalin, eto na. La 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 la. So, ayan. Ang favorite ko na olive oil ng buhay ko. Yes. Mayroon ba kayong idea kung gaano kahalaga ang olive oil sa buhay natin? Hindi lang sa pagluluto, sa pag-bake, sa mga salad. Marami pong health benefits ang olive oil. And we all know na marami naman ang different kinds of olive oil na brand. Merong mga imported like made in Spain or different kinds of country. But this one is product of Spain. So yeah, this is natural. Tama ba yung basa ko? Natural extra virgin olive oil. First cold press and smooth and sweet. So, ginagamit ko po ito para sa face ko lang. Kasi yung ginagamit ko sa salad ay ibang brand. Philippine brand lang, local. Kailangan natin tangkilikin yung local brand also. But on my face, ito yung binili ko kasi talagang hiyang ako dito. Hindi ako tinutubuan ng tagyawa. Ayan, hindi ko na papatagalin para hindi kayo mainit. Ayan. Gamit ko ay itong salamin kasi dinala ng kapatid ko yung salamin. Dinala mo. Tapos shout out sa kapatid ko. Nanonood din ngayon. Pinapanood niya kasi yung vlog ko. So shout out yung salamin. Winala mo. So ayan. Kaya ito na lang yung salamin na gagamitin natin. Ilalagay ko lang dito sa baba para makikita ko kung paano yung way na pag-massage ko. And syempre, kailangan kong may salamin. So, ayan, meron akong bulak, alcohol, and of course, yung olive oil. So, ayan, kailangan kasi malinis yung kamay natin. So, kukuha ako ng konting bulak, and then, ayan, nabili ko to sa Pure Gold. Tapos, mag-dump ka lang ng konti. Kita nyo ba? Mga dalawa. Tapos, iganon mo lang siya. Ayan. Tapos, ayan. Nakatingin. Wait lang, wait lang. Nagpapawisan talaga ako.
kailangan make sure na yung buhok mo ay hindi mag dikit-dikit. Ayan. Ayan, okay na. Pintag ng mukha. Grabe. Always. Tapos, diba, naglagay na ako ng olive oil. So, ganyan po siya. Konti. Dagdagan ko pa. Kasi mas maganda yung madulas para hindi ka mahirapan na mag-massage. Dam-dam. Pwede mo rin kamayin. It's up to you kung paano mo. Kung ano ang gusto mo, syempre. Ikaw ang masusunod. O, merienda daw po. May nagtitinda ng merienda. Start na ang massage. Nakatingin ako sa salamin, ha? Ayan, ganun lang. Alam nyo ba na may health benefits ang yung bulak na naganda mo, okay lang yan. Pataas lang. Ayan. Mga 10 na balik. Ayan, ganun lang po ha. Hindi po ako expert sa mga ganito. Pinapakita ko lang sa inyo kung ano yung ginagawa ko. So, it's up to you kung gusto mong i-try, subukan, para malaman mo kung magugustuhan mo ba or hindi. Diba? So, it's up to you. So, ganun lang yung ginagawa ko. Ginagawa ko to hindi araw-araw. 3 times a week. Pataas. Ayan. Para hindi magisagi yung skin natin. Ayan, ganun lang yung ginagawa ko po. Kasi alam natin na ang olive oil ay nakakapag-nourish ng skin. Tapos, antioxidant, may mga vitamins, may mga ano din siya na ibibigay. So, ganun lang. Ang pinakagusto ko dito, yung bandang dito. Parang namamassage mo yung sa may ulo, sa may noo. Hindi ako magaling. Hindi ko alam kung tama itong ginagawa ko sa pag-massage ko sa mukha ko. But, yun. So, parang ang pula na. Dati, ang dami ko pong tagyawat sa mukha. Tapos, nung gumagamit nga ako ng Dermaset, galing sa dermatologist talaga, yun, gumaling yung face ko. Tapos, hindi ako naglalagay ng kung ano-anong moisturizer sa mukha. Itong olive oil lang. So, ganun lang. Tapos, ititigil mo siya kapag naramdaman mo na parang nawala na yung olive oil sa skin mo. Mararamdaman mo yun, matutuyo. Kasi magiging parang hindi na siya madulas. Ibig sabihin, okay na yun. Nag-sink in na yung olive oil sa skin mo. Tama ba? Yun. Basta yun na yun. Kasi pag unang lagay, sobrang dulas niya. Tapos, habang nagmamassage ka, na ano na siya, nawawala na yung dulas. Tapos, ano na siya, normal na. Pero makintab siya. Siyempre, olive oil yun, kaya makintab talaga. Sarap sa pakiramdam. Ayan. Sarap. Parang may yung ano, yung sentido. Ayan. Diba? So, ayan, ganun lang po. Ayan, dry na siya. Hindi na siya madulas. Okay na. So, ayun, okay na. Tapos na. So, ganun lang po yung ginawa ko. So, ang sarap sa pakiramdam. Tapos, ang effect niya sa akin, ayun, nagiging parang
healthy nga yung face ko. I mean, yung skin ko sa face, unlike dati. Basta yung massage mo, kailangan lahat ay pataas. So, kasi yung ano natin, olive oil, nagbibigay siya ng antioxidant content, vitamin content, antibacterial effect, and of course, moisturizing effect. So, sinulat ko ulit para hindi ko makalimutan. Kaya natin yun ako. So, yun ang mga naitutulong niya. Kahit i-search nyo pa talaga na olive oil ay maganda sa skin. Hindi lang sa skin. Sa buhok, yun. Lalo sa face natin. So, naglalangis na ang mukha ko o normal po yan. Tapos, hahayaan ko lang siya. Hindi ko siya babanlawan. Babanlawan ko siya mamayang gabi kapag maghahabat na ako. Then, okay na. Yun na yun. Hindi na ako maglalagay ng kung ano-ano pa sa face. Ngayon ko lang napansin na yung hikaw ko pala ay isa lang. Nasaan kaya yung isa? Wala na naman. So, ayun. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana nakapagbigyan ako ng konting idea. Para naman, sa mga gustong mag-try, mai-try mo din. So, yun. Ang sarap sa pakiramdam. O, diba? Buksan ko. Hindi na makita. Ayan yung cortina. So, kita nyo na. Makintab ko yung mukha ko talaga. Sarado ang cortina. Bukas ang cortina. Sarado ang cortina. Sabay ganun. Wala, naloka na naman. So ayun lang po yung vlog ko ngayon. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito ay worth of 200 lang ata to. 200 yung bili ko. So imagine mo naman, hanggang dito, ano pa lang, 1 month ko pa lang siyang ginagamit. And hanggang dito na. So matagal ko siyang maubos. So it's up to you kung anong gusto mong brand. Wag lang yung mantika na, yung pamprito. Yan. So bye-bye! See you on my next vlog. Thank you everyone for watching and see you soon. Bye-bye! Be happy always!